Kumakala sa buto sa lambot at tipong sarsa pa lang ay talaga namang ulam na. Magandang araw, nako. Itong ating recipe today, napakasimple lang lutuin pero talaga namang nag-uumapaw sa sarap. Ang gagamitin nating karne ay pata ng baboy. Ito po ay pinatadtad ko na ng malinis. Inugasan ko nga lang ito ng malinis na malinis. Pagkatapos ay papakuluan muna natin to ng 5 minutes para maalis yung mga impurities or yung scam nitong ating pata ng baboy. Napakalakas nga ng ulan ngayon. Ang bala ko sana ay magsinigang or nilaga, pero sabi nitong aking mga anak ay ibahin ko naman raw yung luto. So ngayon nga ay gagawa tayo ng hamonado with a twist. So hindi ito yung pangkaraniwang hamonado na lagi nating niluluto. Nilagyan ko to ng konting uh, twist ng Chinese dahil meron akong pampalasa na nilalagay ng mga Chinese. So, napaka-easy lang nito gawin. Prepare na natin yung mga ingredients na kakailanganin. Nahiwa ko na nga yung ibang ingredients. Tapos, gagamit tayo rito ng dalawang lata ng pineapple chunks, isang lata ng pineapple juice. After kong ma-blanch itong mga pork, ay hinugasan ko to ng dalawang beses para maging malinis talaga itong ating lulutuin na pork. Dito nga ay lulutuin ko to sa pressure cooker para mas maging malambo talaga yung pagkakaluto dito sa ating pata. Pero kung wala naman kayong pressure cooker, pwedeng-pwede naman lutuin yan sa kaldero o sa kawali. Naglagay lang ako ng oil dito sa pressure cooker tapos ay iba brown ko lang itong mga pata. Mga 5 minutes lang ay okay na yan. Then, sinimulan ko ng gisahin itong sibuyas at bawang. Sangkutsahin pa natin ng ilang minuto. Mas masarap kasi talaga kung medyo tostado ng konti itong balat nitong ating karne. So, halo-halo lang tayo para mas masarap itong ating niluluto and then, pwede na natin itong timplahan. Pamintang durog toyo. Naglagay rin ako ng sapat na dami ng tubig dahil papalambutan natin itong pata. Pwede na rin nating ilagay itong ating dahon ng laurel, star anise, pero ito kung ayaw mong lagyan, huwag mo nang lagyan. Pamintang buo, isang lata nitong ating pinya. Lagyan na rin natin ng sugar, halu-haluin lang natin at tatakpan natin. Papalambutan lang natin to ng less than dalawang oras. So, depende pa rin po sa gamit yung pressure cooker at depende pa rin sa gamit natin na karne. After isang oras, i-check natin kung malambot na ba itong ating pata. At nung medyo malambot na, nilagay ko na nga itong oyster sauce. Tapos nilagay ko na rin itong isang lata ng pineapple juice. Lalagay ko na rin yung isa pang natitirang lata ng pineapple chunks. Pwede naman kayong gumamit ng pineapple tidbits or fresh na pinya. Masarap din pong gamitin yan. Haluin lang natin. Then tatakpan lang natin to uli at lulutuin natin sa mahinang apoy. Tikman nyo, then i-adjust nyo yung lasa. At kapag malambot na malambot na talaga, ay ilagay na natin itong ating bell peppers. Sa mga pampalasa po na ating inilagay, ay i-adjust ia nyo na lang yan ng naaayon sa inyong panlasa. Yun lang at ready na itong napakasarap na recipe na to. Maraming salamat sa panonood Huwag mong kalimutang i-like and follow ang aming page. I-share mo na rin ang video. Bye-bye!